Hi, I am Renmark and welcome to our video tutorial about Java programming. In this video, we will talk about lesson 20.3, which is abstraction, one of the four pillars of the object-oriented programming. So let's get started. The last pillar of the object-oriented programming is the abstraction. To give you a bird's eye view kung anong ibig sabihin ng abstraction, you can take a look at this photo. This photo depicts a telephone, and being a telephone, which we all know is an object, and it has functions, right? It allows us to communicate between two different locations. This telephone has some components like the dial pad, okay, this one, dial pads, which is used para madial natin yung mga number ng telepono na kinokontak natin. We have a mouthpiece, this one, okay, which serves as a microphone kung saan tayo pwedeng magsalita. And lastly, an earpiece, yung part na to, kung saan nakalagay yung mga speakers para naririnig natin yung kausap natin. Pero hanggang dun lang yung alam natin. Hindi rin natin alam kung paano nakakonect yung mga dial pad sa circuit board. At hindi rin natin alam kung paano ba nako-convert yung mga boses natin para lang makapag-travel siya doon sa linya ng telepono and so on and so forth. You don't need to know everything na sinabi ko, no? That's period. Hindi mo kailangan malaman how it is made. You just have to know how to operate a telephone. And by hiding yung mga technical details like that, yung implementation details ng isang object, then you should already know what the abstraction means. Okay? Abstraction. Data abstraction is the property by virtue of which only the essential details are displayed to the user. The trivial or the non-essential units are not displayed to the user. For example, a telephone is viewed as a telephone rather than its individual components like the dial pad, the mouthpiece, and the earpiece, and etc. Just like what I have explained a while ago, data abstraction is kapag itinatago natin yung mga bagay na hindi mo naman kailangang malaman pa para lamang magamit mo yung isang bagay. Okay, sige, maliban sa telepono, nagbibigay pa ako ng isang example. Kunwari, sa sasakyan. If gusto mo mag-drive ng isang sasakyan, hindi mo naman kailangang aralin kung paano nangyayari yung combustion, no? Kung paano ba gumagana ito, yung mga piston, and so on and so forth. Unless, pag may mekaniko ka, so kailangan mo talagang aralin yon. Pero if balak mo lang naman mag-drive na sasakyan, no? Yung mga ganong klase ng technical details, they should be hidden because they are not necessary. Makakapag-drive ka pa rin ng sasakyan kahit hindi mo alam yung mga ganong klase ng detalye. And that is abstraction. Okay? Moving on. Data abstraction may be also defined as the process of identifying only the required characteristics of an object, ignoring the irrelevant details. The properties and behaviors of an object differentiate it from other objects of similar type and also help in classifying, grouping the objects. So, sa data abstraction, no, dapat na-identify din natin kung ano-ano lang ba yung mga bagay na required na makita o mga required na characteristics na dapat nating ipaalam dun sa user. Hindi lang puro irrelevant details, syempre. So, kailangan alam din nila yung mga relevant lang. So, eto nga, nabanggit ko na ito kanina, no? Consider a real-life example of a man driving a car. The man only knows that pressing the accelerators o yung gas pad, no, will increase the speed of the car or applying the brake will stop the car, but he does not know about how on pressing the accelerator, the speed is actually increasing. He does not know about the inner mechanism of the car or the implementation of accelerator, brakes, and etc. in the car. This is what abstraction is. So, na-discuss na natin kanina yan as an example. We will going to proceed.
In Java, abstraction is achieved by interfaces and abstract classes. We can achieve 100% abstraction using interfaces. So in Java, para makapag-perform tayo ng abstraction, either we will use abstract classes, which we will going to discuss in a minute, or gagamit tayo ng interfaces na pag-uusapan natin sa next video natin. So, yung 100% naman ng abstraction is makukuha natin by using interfaces. Okay? Pero ngayon, sa lesson natin ngayon, ang pag-uusapan lang muna natin ay mga abstract classes. Okay, next. Abstract classes and methods. These are the guidelines we will follow to create abstract classes and methods. I-discuss ko na muna lahat ng mga prerequisite, no, para kapag nag-lab tayo o nag-demo ako mamaya, dire-diretso na yung pagde-demonstrate ko, no? Kasi itong mga theoretical part, importante yan mamaya para hindi ko na ina-explain pa kung bakit ko ginagawa yung mga bagay-bagay. Okay? So, number 1. An abstract class is a class that is declared with abstract keyword. So, kapag nag-declare daw tayo ng abstract class, dapat may abstract keyword siya dun sa unahan. That's it. Ganun lang kasimple. Lalagyan lang siya ng word na abstract sa unahan. Next. An abstract method is a method that is declared without implementation. So, kapag gumawa daw tayo ng abstract method, dapat declaration lang. Wala siyang implementation, no? Later, ipapakita ko sa inyo kung anong ibig sabihin. Pero, again, no, kapag abstract method, yung signature lang, wala dapat siyang laman dun sa loob. Next, we have number 3. An abstract class may or may not have all abstract methods. Some of them can be concrete methods. So kapag ginawa nating abstract ang isang class, hindi naman required na lahat ng mga methods na gagawin natin sa loob ay abstract. Pwede rin naman tayong gumawa ng mga methods na specific, concise, or to go with the proper term, no, concrete methods. So, hindi ibig sabihin abstract yung class mo, dapat lahat ng methods na gagawin natin is abstract. Hindi ganun. Pwede tayong gumawa ng mga normal methods dun sa loob. Again, no, later makikita nyo kung paano gagawin yung mga bagay na to. Next. Number 4. A method-defined abstract must always be redefined in the subclass, thus making overriding compulsory, or either making a subclass itself an abstract. So kapag daw ang isang method nakadeclare siya as abstract, dapat may overriding na mangyayari dun sa class na magi-inherit sa kanya. Normal yon, no? Kasi wala nga tayong implementation details na ginawa doon sa parent abstract class. So, mamaya, no, again, i-reserve natin lahat ng mga to later. Number 5, any class that contains one or more abstract methods must also be declared with the abstract keyword. This means na kung sa loob ng class mo ay may kahit isa ka lang na abstract method na nakadefine, then kailangan mong i-declare din syempre yung class mo as abstract. Hindi ka naman kasi pwedeng gumawa ng mga abstract method sa isang ordinary class. Okay? Okay, we have the last two. Number 6, there can be no object of an abstract class. That is, an abstract class cannot be directly instantiated with the new operator. So, hindi daw tayo pwedeng mag-create ng instance ng isang abstract class. Pwede lang ang mga abstract class na inherit, pero hindi tayo pwedeng mag-create ng object out of them. Lahat yan, no, papakita ko mamaya. Lastly, number 7, an abstract class can have parameterized constructors and default constructors. Is always present in an abstract class. So, kagaya ng isang normal class, no, pwede pa rin tayong mag-create ng mga constructors. Empty constructor yan or a parameterized constructor. Parehas pa rin pwedeng gawin yan. Next. So, kailan natin gagamitin ang abstraction?
There are situations in which we will want to define a superclass that declares the structure of a given abstraction without providing a complete implementation of every method. That is, sometimes we will want to create a superclass that only defines a generalization form that will be shared by all of its subclasses, leaving it to each subclasses to fill in the details. So to understand yung analogy na to, parang ganito lang yan eh. Kunwari, nasa art class ka at yung teacher mo ay nagbigay ng instruction na mag-drawing kayo ng mga bundok at may bukid, no? Yun lang, bundok na may bukid. And that's it. Yun na yung details na binigay niya. That, my friend, is an example of abstraction. Sabi ko nga, that's abstraction at its finest. Bakit, no? Kasi kayo bilang estudyante niya, kunwari kayo yung subclasses, no, will have different implementation details for the same instruction. Di magiging pare-parehas yung mga magiging drawing ninyo for sure, kahit iisa lang yung binigay niyang instruction. So that is how the abstraction should work. Magbibigay ka lang ng kung ano yung gagawin, and then bahala na yung mga subclasses na mag-i-implement doon sa code na nasa loob. So, kanya-kanya tayo ng implementation. Depende doon sa kung sino yung class na mag-i-implement. Okay? Now, consider a classic shape example, perhaps used in a computer-aided design system or game simulation. The base type is shape, and each shape has a color, size, and so on. From this, specific types of shapes are derived, inherited, no? So we have circle, square, triangle, and so on, each of which may have additional characteristics and behaviors. So kunwari nga daw meron tayong superclass na shape, no? Ginawa na natin to, alam ko, last video, no? At meron siyang mga properties like yung color, yung size, and etc. Kapag pina-inherit mo yan sa mga mas specific na shape kagaya ng circle, square, at triangle, then each of them will have an additional characteristics and behaviors aside dun sa nakadefine dun sa mga parent class na shape. So, for example, certain shapes can be flipped. Some behaviors may be different, such as when you want to calculate the area of a shape. The type hierarchy embodies both the similarities and differences between the shape. Although yung pagko-compute ng mga area no, nagawa na natin din no, previously do sa last video, pero hindi tayo nag-implement doon ng abstraction. So optional no, para kay circle na gumawa siya ng get area. Pwede siyang gumawa or hindi siya pwedeng gumawa. Pero kapag nag-abstraction tayo, wala siyang no choice. Hindi, joke lang yan. Wala siyang choice kung hindi niya implement yung mga dineclare natin dun sa abstract class. Okay? Now, to further understand, no, let's try to look it visually. Meron akong naka-ready dito na parang isang class diagram, kung hindi ako nagkakamali. Meron tayong abstract class na, parent abstract class na shape, and then meron siyang property na color, and it is string. Meron siyang dalawang abstract methods at meron siyang isang concrete method. Ngayon, kung meron dalawang subclass na mag-extend doon sa shape, okay? Si circle, i-extends niya yung shape. Si rectangle, i-extends din niya yung shape. Again, no, lahat ng property dito, mamanahin niya. That is inheritance. Pero, kapag nangyari yun, no, yung abstract area at saka yung abstract to string methods, kailangan gawin ng circle at kailangan gawin ng rectangle. Wala silang choice kasi nga nakadeclare sila na abstract. So, si circle gagawa siya ng sarili niyang method para kay area at si rectangle gagawa na siya ng method para kay area. Ganon din yung to string, pareha silang gagawa nun. Wala silang choice. Hindi gagana yung program hanggat hindi nila ini-implement yung dalawang abstract methods na nakadeclare dito sa abstract class. So, without further ado, no, para mas maintindihan natin, we will now going to implement the abstraction concept in Java. But for now, just by using the abstract class. So, sa next lesson pa natin gagawin ang interfaces.
So I have here, no, already opened an animal class and a cat class. So hindi pa pala ako gumawa ng isang class para sa abstraction. So gagawin ko na siya ngayon. So right click, new class, and then gagawa ko ng abstract class demo. Pero abstraction pa rin naman to, no? Pero para lang hindi siya gaano confusing. Okay? So nilagyan ko na rin siya ng main method para hindi na ako nagta-type. And then tanggalin lang natin to. Ayoko lang na may sobrang space. Okay. Ngayon, meron siya main method, no? Itong animal class, no? Ang gagawin natin, meron akong naka-declare na tatlong data members. So we have string name, string sex, and then string integer age. At lahat sila naka-private. Bakit nga kasi naka-private yan? Because na-discuss na natin yung third pillar of the object-oriented programming, which is encapsulation. Sa encapsulation, we don't want our data members to be exposed outside. Ngayon, para makapaglagay tayo dito ng mga laman, gagamit tayo ng mga tinatawag nating setters and getters. So, paano nga kasi natin ginagawa yan? Mabilis ang recap. Kapag setters, gagawa tayo ng setters are input, no? So, magdi-declare tayo ng public and then void. Void lagi ang setters, and then sasabihin lang natin na get name, and then tatanggap tayo ng parameter kung ano yung data type nun. For example, string name, and then sa loob nun, i-declare lang natin yung ating data member. So, this.name will be equal kay name, and that's it. Tapos na yung setter natin para sa get name. Gagawa naman tayo ng getter. So, public void. Mali. Dapat to set. Sorry. And then, gagawa naman tayo dito ng get name. At ang get name, ba't ako ganito? Kailangan ang data type o ang return type niya will be string. Kasi, magsusoli ka ng value and sasabihin mo lang return name. So, gagawin lang natin yung pattern na to ng 2 beses pa para dun sa sex at saka dun sa age. Pero since napakabait ko, no, especially para sa inyo, mga estudyante ko ganyan din, no, sa umpisa ko lang sila pinapahirapan, hindi ko rin naman sila natitiis, bibigyan ko yan ng technique para mas mapadali yung paggawa natin ng setters and getters. Sa Eclipse, no, hindi ko alam sa ibang IDE kagaya ng NetBeans, pero sa Eclipse, kapag meron tayong class kagaya nito, at may dineclare ka mga private data member, madali ang pag-create ng setters and getters. You just take a right click sa area na to and then hanapin nyo yung option na source. Ito yun. At under dito sa source, meron kayong makikitang generate getters and setters. So, ang gagawin lang natin, pipiliin nyo lang yung mga data member na gusto ninyong gawan, which is gagawin ko lahat yan, kaya select all. At kapag click nyo yung generate, boom! It became Coco Crunch. Okay? So, tapos na. At least hindi kayo gaanong pagod, no? Ayan. Ganyan ang kabait. Pinapakita ko sa inyo yung mga technique, no? Automation yan. Trabahong tamad, no? Sa industry, no? Gamit naman tong mga to. Pero, ayoko lang kasi na masanay kayo doon sa mga automation kasi iba pa rin na marunong kayong gumawa nito from scratch. Okay? So, pero ganun lang siya ginagawa. Ngayon, wala nothing special, no? Hindi pa to abstract class. Wala pa akong ginagawa. So, ang point ko dito, kapag hindi pa yan abstract class, pwede akong gumawa ng instance niya. Ito yung isa sa mga rule na sinasabi ko sa inyo kanina. Animal 1 will be equals to new animal. And then, open and close. So, kapag tinype ko yung animal 1 dot, kukuha ko pa yung mga getters and setters ko and so on and so forth. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin, ang unang rule is, sabi ko nga, gagawin natin tong parent class na to. Parent siya kasi meron akong class na cat at in-extends ko yung animal. Extends is the concept of inheritance. Okay? So, ngayon, ang gagawin ko lang is i-convert ko lang to into abstract. So, ilalagay lang natin yung keyword na abstract bago yung class. That's it. This is already an abstract class. Ngayon, may mapapansin kayo, nag-error na siya dun sa main method. So, kapag tinapat ko yan,
cannot instantiate the type animal. Bakit hindi na natin pwedeng gawing object ito? Kasi nga sinabi ko nga sa inyo, once a class is declared an abstract class, okay, naging abstract na siya, hindi ka na pwedeng gumawa ng instance mula sa kanya. Ang pwede mo na lang gawin is gamitin siya as a parent class at mag-extends ka na lang, okay, extend mo na lang siya dun sa mga subclasses, pero hindi ka na pwedeng mag-create ng object out of niya. Ngayon, eto pa yung isa sa sinasabi ko. These getters and setters are methods, okay? Methods to mga to. And these are actually concrete methods. Pag sinabi natin concrete methods, meron silang laman. Okay? Methods. Yan. So, itong string get name, meron siyang laman na code sa loob, di ba? Itong set last name, meron siyang laman sa loob. Ibig sabihin, implemented siya. Meron tayong nilagay na code. These are concrete methods. This is to prove na kahit nasa abstract class ka, pwede ka pa ding mag-create ng mga concrete na methods. Ngayon, ang tanong kasi dyan, ano ba sir yung itsura ng mga abstract methods? Excited na kami. Gusto na naming makakita ng example ng abstract method. So, para ipakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng abstract methods, ganito lang ang gagawin natin. So, paano pa tayo nagdi-declare ng mga methods? So, madalas, naka-indicate lang naman yung kanyang return type at yung pangalan ng kanyang method. Okay? Pero, kailangan nating lagyan niya ng keyword din na abstract dun sa unahan. And then, that's it. Ngayon, ito ang isang example ng abstract method. At meron akong, at ang tanging naisip ko lang rather, na method na pwede natin gawing abstract is this one. Yung method na speak. Actually, may naisip akong isa, no? Pwede tayong gumawa ng isang abstract para dalawa naman yung example natin. Tawagin natin tong get diet. Okay? So, anong meron sa mga abstract methods na to? Itong abstract methods na to, signature lang sila. Wala silang implementation. Bakit? Actually, kung gusto nyo pala, no, pwede nating ilagyan to ng public. Wala namang problema. Sakaling nako-confuse kayo bakit ganun. Kasi by default, makakukuha naman yan. So, public abstract string speak. So, kagaya lang ito nung public string get sex pero meron lang abstract do sa unahan. At wala lang siyang curly braces dito. Okay? Hindi mo pwedeng lagyan ng curly braces yan. Napansin niyo nag-e-error siya. Kung gusto mo daw gawin ganon, then tanggalin mo yung abstract modifier. Pag tinanggal mo yun, magiging concrete method siya. Or, tanggalin mo yung body. Hindi ka kasi pwede magkaroon ng laman, o hindi mo pwede lagyan ng laman ang isang abstract method. It's just a signature. Ganito na ang itsura ng abstract class. Ngayon, may isang class naman na nag-e-error na at ito yon, yung cat class. Bakit siya nag-e-error? Kasi nga, abstract na yung ating animal class at since abstract na yan, hindi tayo pwedeng mag-proceed nang hindi natin ginagawa itong mga to. Anong ibig sabihin? Ganito. Punta tayo sa cat class and then pwede natin itapat yung pointer do sa taas ng class at meron tayong dalawang fix na pwedeng gawin. Pinakamadali dyan is, syempre, is to implement yung mga unimplemented methods. So, click lang natin to at mapapansin ninyo si Java, siya na automatically ang gumawa ng mga methods. So, class, this is an example of polymorphism na na-discuss na natin last time. Bakit? Kasi we are actually overriding something. Ano yung ino-override natin? Yung method na speak at yung method na get diet na parehas na dineclare natin sa isang abstract class o doon sa ating abstract class rather na animal. Ngayon, tulad nga na sinabi ko sa inyo kanina, kung sino yung subclass na nag-extend doon sa isang superclass na yon na abstract class, wala siyang choice kung hindi niya gagawin yan. Kailangan niyang implement, maglalagay siya ng code dito. Ano man ang mangyari. Okay? So, ngayon,
yung mga method kagaya ng getAge, setSex, and getSex, and so on, hindi natin yan ginawa kasi nga hindi naman sila nakadeclare ng abstract. Subukan mong ilagay yung abstract dito, ginawa mo tong abstract method, mag-error ulit yan kasi maghahanap na naman siya ng isang abstract method. Tingnan nyo gagawa lang ako ng isa pa, pero nonsense na yung isa para lang mapakita ninyo. Get diet 2. Kunwari lang. So, pag bumalik ngayon tayo dito, mag-error na naman siya kasi kailangan mo na namang implement yung isang yon. So, kada may ginagawa tayong bagong abstract method doon, no, hahanapin at hahanapin niya yan doon sa lahat ng mga subclass na mag-implement sa kanya. Pero to make the story short, no, kailangan lang naman natin gawin is i-override natin yung doon sa parent at mag-implement tayo. Paano ba nagsasalita ang cat? So, we'll just going to type meow and then get diet. Ang kinakain ng pusa is ang pusa ay kumakain ng cat food. Okay? For example, wala akong maisip, no? So, ngayon, since nagawa na natin parehas to, okay, kapag ka ngayon pupunta tayo dito sa ating main method, again, hindi mo pa rin pwedeng gawing instance yan, no? Animal 1 is equals to new animal. Huwag kang makulit, no? Then, hindi yung gagana yan. For the same reason, kasi nga abstract na yung animal. Paano, sir, kung binura ko to? Pag binura mo yan, pupapasok naman yung rule na sinabi ko kanina. Hindi ka pwede magkaroon ng abstract class na pakalat-kalat sa isang normal na method. Pero, at least, no, nakapag-create ka na ng instance ng isang class. Pero again, hindi natin gagawin yan, no? Pero just to prove the point na hindi ka pwede magkaroon ng abstract method sa isang normal na class. So, eto na ngayon yan, no? All working na yan. Ang kailangan lang natin is si cat yung kailangan natin gawan ng instance. So, cat1 is equals to new and then cat. And that's it. So, ngayon, kapag tinype ko yung cat1 dot, mapapansin ninyo, lahat ng mga property, mamamana pa rin naman yan. Meron tayong getOb, getAge, getDiet, getName. Tingnan nyo ito, yung getDiet. Makukuha natin mula doon sa cat class instead doon sa abstract class natin na animal. Kasi nga, nag-override naman tayo. Meron tayong getName na galing pa rin parehas doon sa ating parent, tsaka yung getSex. Pero, yung speak, no? Ito yun, is dun sa cat class. So, gawin natin, cat1.setName. So, magsiset tayo ng name doon sa ating cat at papangalanan natin siyang Garfield. Okay? So, what else? Cat1.setSex. Ang ano niya is male, for example. Male. And then, we have cat1 dot set what else, age, for example, in months to, no, kunwari 12 months. So, we have this example. So, ngayon, pwede nating invoke ngayon. So, system.out.print cat1 dot, ano ba yung mga method na pwede nating invoke? Pwede nating sabihin speak. So, pwede ko sabihin Garfield says meow. So, pwede natin gawin yan. Sabihin natin cat1.getName. Okay? Garfield tapos plus and then we just concatenate says and then cat.speak. And that's it. If we run this, we can do Garfield says meow. Okay? Pwede rin tayong mag-invoke, for example, na eats. Okay? Eats and then na speak, that would be cat1 dot get diet. So, we can see here, Garfield eats cat food. Okay? So, ito yung mga examples natin na wala pa namang bago, no? Lagi pa rin natin ginagawa ito, pero this is yung na-discuss natin sa last video. Gumamit tayo ng mga setters
at saka gumamit tayo ng mga getters para ma-access natin yung mga property doon sa ating parent class. Ito yun, yung tatlong to. Wala naman kasi ako dineclare unless na magdi-declare ngayon ako dito ng isa pang property. Kunwari, pwede ako mag-declare dito ng private string and then breed. Yun nga lang, wala akong alam na breed ng tawag doon, ng cat. Okay lang yan. Then, pwede tayong gumawa nga ng setters and getters, no? So, we can do source and then create getters and setters. So, create, trabahong tamad, no? Pero okay lang yan. Hindi yan kaso. So, pagka ginawa ko ngayon to, pwede naman tayo mag-create ng cat1 dot and then set breed. Ano ba? Pusapin. Pusang Pinoy. Yan, pusapin. Sorry po, no? Patawarin nyo na po ako. Hindi ko po talaga kabisado yung mga breed ng mga cat. Hindi ko na magamit yung dog kasi example na natin yan sa ibang lesson, no? Kaya nga is a and then get breed and then we can run. Garfield is a pusapin, no? So ano pa bang hindi ko na i-discuss dito? So hopefully, no, na itackle ko naman lahat. Ang keyword lang ng lesson natin today is actually the abstract class, which is how do we create abstract class? You just have to append the keyword abstract before the class. Once na ginawa mo yun, pwede ka na mag-create ng mga abstract methods. Ano ba yung mga abstract methods? Ito yung mga methods na dapat implement ng lahat ng mga subclass na mag-i-inherit sa'yo. Bakit ba kasi ginagawa nilang ganon? Kaya tayo gumagawa ng abstract class para mapilitan lahat ng mga mag-i-inherit na gawin yung mga iniisip mong dapat na meron sa bawat subclass. Halimbawa, kung gagawa pa ako dito ng fox, no? Ng fox na class. So, meron akong ginawa ditong speak, no? What does the fox say? So, wala siyang choice. Kasi kung hindi ito naka-abstract class at hindi ito abstract method, kahit mag-inherit ako ng animal, kahit hindi ko gawin yung dalawang method na to, pwede. Pwede lang akong pumili ng mga method na gagawin ko tsaka hindi. Pero kapag ka naka-declare ito, mame-maintain natin yung consistency. Ang ibig ko sabihin, lahat ng mga subclass na mag-e-extend ng animal, lahat sila kailangan gawin to. Nakukuha nyo? So, yun lang yung term doon, yung consistency. Wala silang choice, no? Na hindi gawin yun kasi nga abstract method yun. So, yun lang naman yung topic natin for this day. So, hopefully naintindihan ninyo, no? I-upload naman as always, no? I-upload naman natin lahat ng mga source file para meron kayong basis dun sa mga gagawin ninyo. Okay? So, balik na tayo sa lesson. So, we have encapsulation or versus abstraction. Ngayon, ito yung tanong na iniwan ko last video, no? Hopefully, naitanong ko nga yung last video. And honestly, no, palagi itong naitatanong sa akin sa klase, no? Pati nga sa mga forum sa internet, no, tinatanong din to. Including nga sa mga job applications, no, tinatanong din talaga yan. Ano daw ba difference ng encapsulation at saka ng abstraction? So, subukan nating ipaliwanag, no, para matapos na yung debate kung ano ba talaga pinagkaiba ng encapsulation at saka abstraction. Kasi, ang daming naguguluhan, no, kung anong ibig sabihin nito. Pero, after nung slide na to, hopefully, no, magigets ninyo to 100%. Let's start. Number 1, encapsulation is data hiding or information hiding, while abstraction is detail hiding or implementation hiding. Magkaiba ba to? Definitely, yes. So, sa encapsulation, no, ang tinatago natin is data. While sa abstraction, ang tinatago natin yung details ng implementation. Anong pinagkaiba nun, sir? Bigyan ko kayo ng concrete, no, napaka-concrete na example. Kunwari, magluluto ka ng adobo. Adobo, no? Yung adobo, yun yung output natin. If itatago mo yung detalye about do sa mga ingredients na ginamit mo at present do sa niluto mo, ang tawag natin doon, encapsulation. Again, no?
kung ang sinikreto mo or kung ang mga itinago mo is yung ingredients, data hiding, yung sangkap, no? Ang tawag natin doon, encapsulation. Kasi, hindi mo pinagsabi kung ano-ano ba yung mga rekadong inilagay mo doon. Okay? Ngayon, kung ang itinago mo naman is yung proseso o yung steps kung paano mo niluto yung adobo, that is implementation, hiding, ang tawag natin doon, abstraction. So, do you see the difference? Yung isa, data yung tinatago natin, that is encapsulation, and yung isa, yung implementation yung itinatago natin, and that is abstraction. So, that is the difference. Okay? So, hopefully, nagets nyo sa madaling paliwanag, no? Ngayon, number 2. While encapsulation groups together data and methods that act upon the data, data abstraction deals with exposing the interface to the user and hiding the details of implementation. Yung initial goal ng encapsulation, kung maalala ninyo, is to group yung mga data and methods para maging isa na lang sila. Like yung example na ginawa natin doon sa last video, yung capsule, yung gamot. Andun lahat ng components, halo-halo na sila, pero nakalagay sila sa isang protective container. So, yun ang goal ng encapsulation, no? Yung pagsamasamahin sila and then i-represent sila as one. That is encapsulation. Okay? Sa abstraction naman, maglalabas tayo ng mga details kung ano ang mga gusto nating mangyari, pero hindi natin sasabihin kung papaano sila gagawin. So, example ulit, no, kapag uminom ka ng gamot, no, yung gamot pa rin example, di mo alam kung ano yung mga components na nandun. That's encapsulation, no, review lang natin. Next, hindi mo rin naman kailangan malaman kung ano-ano yung mga proseso na pagdadaanan ng gamot do sa loob ng katawan mo para malaman mo kung paano ka gagaling. Ang kailangan mo lang malaman is yung frequency, kung gaano karami ng takes at gaano katagal siya dapat iti-take. For example, 3 times a day ba yan? Or iti-take ba yan after or before yung meals? Ilang weeks ba dapat itong i-take? And so on and so forth. So, if nagets ninyo yun, my friend, no, that is the difference between the encapsulation at saka yung abstraction. Sa second example ko, no, sa encapsulation, hindi mo kailangan malaman kung ano yung ingredients ng nandun sa capsule. Sa abstraction, hindi mo kailangan malaman kung pagkatapos mong inumin yung gamot, ano-ano yung mga prosesong pagdadaanan niya sa loob ng katawan mo para mag-take effect siya. You just have to believe na gagana siya. Ang kailangan mo lang malaman is, sabi ko nga, kung gaano mo siya kadaming beses na iti-take sa isang araw, every meal, before or after ba, at kung gaano katagal. That is yung implementation, no? So, ina-hide mo yung hindi relevant, pero ipapakita mo yung mga relevant. That is abstraction. Okay? So, what is the advantage of abstraction? We have 3. Number 1, it reduces the complexity of viewing the things. Number 2, it avoids code duplication and increases reusability. And number 3, it helps to increase security of an application or program as only important details are provided to the users. So, hindi ko na-explain yung ibang mga parts na nandito. Na i-discuss na natin yan sa mga ibang slide upon discussing the object-oriented programming, yung buong series natin to. And all of these are the reasons, no, why they are all the pillars of the object-oriented programming, no? Kasi lahat naman ng mga diniscuss natin, they are pointing to a single code which is yung goal ng OOP in the first place. Ito yung 3 bagay din na yun. So, kahit inheritance yan, polymorphism, encapsulation, and abstraction, itong 3 pa rin yung, or isa sa mga 3 to, lalabas at lalabas pa rin yan. Kaya natin ginagamit ang object-oriented. Okay? So, I hope you learned something sa lesson natin ito. And that's the end of lesson 20.4. Credits to geeks4geeks.org as the main source of the content in this tutorial. If you loved this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Thank you.